Ito regalo niya sa birthday. Regalo ni Mother sa birthday ng Junakis ko, Lazada. Mag-unboxing tayo guys. Ayan. Ano natin yung kay ate. Size 30. Ang parigalo sa ating mother, sa ating Junakis na 7th birthday. Cheering! Wow! Oh, ay, ang ganda. Ang ganda guys. Grabe. Parang mali. Ang ganda. Ang ganda guys. Super. Legit. Hello. Ang ganda. Oh. Kay Bunso naman, ibang size. Kay Bunso. Tingnan. The moment of truth. Wow! Ang cute naman. Ang cute naman. Tapos Ayan. sana may medyas pang ano na. Dalawa. Salamat Nanay Jo sa pag-gift. Ang ganda. Charot. Ang ganda yan. Ang cute. Ayan. Ang ganda. Diba, partner? Oh. Ayan kay Bunso. 26 and 30. 26 and 30. Kasya lang ko. Puro